Hi guys, good morning guys. Tayo guys sa Block 20. Ayan guys, kumaayos na sila ng event yan guys. Event yan, Coca-Cola event sa Sabado. Punta kayo guys. Ayan, Saan pang? nag-aayos na sila guys. Nag-prepare ba? Ay guys, so 5-9 no? Kaya kayo ba? Kaya kayo na. Ay. Yes, nag-ayos na yung mga... Mataas pala yung bakod nila, no? Ano guys, mataas yung bakod nila. Anyway. Tapos yung bakod nila, si Coca-Cola event. Lumayan na concert. Samoa Block 20. Sauron daw siya. Si Sir. Dito nagabuat ko. Sino yan sa tao? Sino yan? Tibira.